Hello guys, magandang gabi sa inyo lahat. Ito ulit si Mike Padua. Nakita ulit tayo sa ating Tagalog version na yung araw na po ng Miyerkules hanggang Biyernes, Enero 4 hanggang 6, 2023. At ito po ang ating Tagalog version, pinaglilingkod sa inyo ng Typhoon 2000. Mukhang nasasawa na tayo sa ulan. Hindi naman po kayo, pati ako ay sawang-sawa na rin sa 3 taon na nakakanasan natin itong La Nina dahil po sa tinatawag nating 3 deep La Nina. Ito po ay nangyari every 20 years na paminsan-minsan umabot po ng 3 years straight ang La Nina. But meron tayong good news as of this time, bumaba na po sa 67% ang La Nina. So although ang epekto niyan, kahit na matapos na ang La Nina, meron pa tayong additional 3 months na ang effects ng La Nina ay nandyan, yung makaming ulan. So, most likely by June, baka neutral na tayo. So, yung effect ng La Nina will continue, but it will progressively go down. Okay? And for the past few days, ulan ng ulan dito sa Bicol at sa ibang portions po ng Visayas at Mindanao at medyo nakakatakot na rin po. Nakakaawa sa mga kababayan natin na afektuhan po ng mga grabing baha dahil po sa mga malalakas na ulan dahil itong La Nina at pinapalakas din ito ang easterlies, ang shear line, nagbibigay ng grabing ulan. So yan ang consequences pag meron po tayong tinatawag na La Nina. Although walang tropical cyclone formation o walang bagyong namumuo o LPA, but yung ulan ay nandyan. Okay? So mag-iingat lang po tayong lahat. Mag-pray tayo na lalong bumilis ang paghina ng La Nina. Mamaya papakita natin sa inyo pinaka-latest na forecast na inisyu nung katapusan ng December. And every month magbibigay tayong update tungkol dyan sa El Nino at La Nina dito sa ating YouTube video analysis. So umpisa natin ang ating graph set for today. Maraming nagreklamo na yan, grabe na naman daw ulan. Meron po tayong tinatawag nating bagong shear line na namuo na yon at nagbibigay ng mas lalong ulan dito po sa Kabikulan. Kagabi dito po sa Naga, umabot po ng 84 mm ang ulan at yung bulk ng 80 mm nangyari po between 8 p.m. to 12 midnight. Ganun po kalakas. Okay, while in the northern portions of Camarines Sur like Calabanga, umabot po ng 100 plus millimeters yung ulan, kagabi lamang po. At kaninang umaga hanggang sa mga oras na ito or yung total rainfall for today, Wednesday, dito po sa Naga, umabot na ng 64 millimeters at nangyayari pa rin, may mga ulan pa rin tayo narinig sa labas, although on and off na lamang po at medyo mahina. Let's hope ito na yung katapusan ng ulan. Hopefully bukas there will be some sunshine. Okay, may mga forecast na pinapakita lalo po yung European model, baka may sunshine bukas sa Kabikulan, pati ibang areas po ng Visayas, Luzon, Mindanao ay may mga ulan pa rin po. And Friday meron na naman but hindi na gaya nito. Okay, kung naalala nyo December 18-19, grabe rin yung ulan dito sa atin, umabot ng 400 mm, but itong ulan naman na ito ay a total of almost 150 mm dito po sa Naga City sa nakalipas na 2 araw. So ito po yung shear line, ito yung bago nag-form na yon. At dito naman sa may baba, sa may Visayas at Mindanao, yung dating easterlies ay napalitan po ng surface trough. May nag-form po dito na medyo elongated na area of low pressure, hindi naman po siya circular. At medyo nasa mid-levels po ng atmosphere yung pag-ikot. Sa low levels, hindi pa po nagsisimula. More on easterlies pa rin po. But surface trough po ang tawag natin dyan. Dahil marami pong mga thunderstorms at ulan na nabibigay dito sa area na ito. At patuloy ito magbibigay ng ulan overnight. Dito naman po sa Luzon, ibang bagay po ng Mimaropa. Sa may West Philippine Sea ay meron po tayong hanging amihan. At nagbibigay pa rin malakas na hangin, umabot hanggang 65 kph. Ang ibang areas po hanggang 40 o 30 kph lamang. At pinapaibayo po ito ng isang shallow LPA na namumuo na yun sa may kanluran ng Borneo. At ang good news naman nito ay papalabas na po ito ng ating Philippine Area. Actually, nasa labas po ito ng, nasa line ng Philippine Area Responsibility. At itong shallow LPA ay tuloy-tuloy ito pupuntang Gulf of Thailand, south of Vietnam. So, hindi na po ito magkakaroon ng threat sa ating bansa. So, ang mga threat ng mga pag-ulan lamang po ay itong La Nina Enhanced Easterlies o hangin silanganin sa ating bansa.
within the next few days. While dito sa may dulong Hilagang Luzon, mag-retreat siya ng amihan. Nandyan muna po siya. Mayroon bagong high pressure po dito sa may Shanghai. Nagpo-produce po ditong medyo malakas na hangin na medyo malabig din. Okay? So, the risk of flooding will remain high over Bicol. Dito rin po sa Visayas, Mindanao. So, mag-ingat po kayo sa mga low-lying areas, sa mga flood-prone areas, as well as along the river banks of your respective areas. Okay? Northeast monsoon, ang risk of flooding will remain low to medium. Dahil hindi naman po siya masyadong magdadala ng mga ulan. Except kung meron po kayong kung nasa shear line po kayo, dito sa may Bicol. But ang good news po sa shear line na ito ay aakyat po ito at malulusaw in the next 24 hours. Ito po yung fast animation mula sa University of Wisconsin Tropical Cyclone page. So, yan po ang shear line. Nandito po siya sa Northern Bicol na yon. And bukas, nandito na po siya. Dito sa area na ito, sa may Pulilio. At bukang magkakaroon ng sunshine. Nakita natin itong medyo maliwanag na part dito ng dagat Pilipinas at mukhang magkakaroon ng good weather, although may maulan pa rin na pwede mangyari sa hapon na gabi sa ibang areas po ng kabikulan. Dito rin pa sa Visayas baka sumilip din ang haring araw. Biyernes meron pa rin mga ulan, so halos araw-araw may ulan po tayo dahil po sa epekto po ng La Nina. Medyo above average po ang rainfall sa ating bansa. Now ito po yung fast animation mula sa windy.com. Zoom in, okay, at nakita po natin dito ang mga natitirang kaulapan ng shear line na unti-unting umakyat po sa may area po ng Pulilio Island. At gayon din po yung fringe effects ng shear line, nagbibigay rin ng mga paulan sa Central Luzon, Metro Manila. May mga showers din pong nagaganap. And then dito sa Mindanao, mga thunderstorms at Southern Palawan dahil po sa surface trough. Dito naman po ay epekto ng amihan, although humina na po. Parte na po ito ng trough mula sa shallow LPA. Dito po sa may west of Borneo. Dito po yung shallow LPA. Okay. So yan po ating forecast sa current observations sa satellite. Infrared satellite as well. Punta natin yung wind forecast at pressure forecast mula sa windy.com. Courtesy of galing po ito sa European model. So, yan pa rin yung amihan. By tomorrow afternoon, we expect that the shear line will disappear. Mawala po yung shear line at papalit po yung hanging silanganin sa eastern coastal areas ng ating bansa. At nandito po yung shallow LPA, nagiging active. And pagdating ng Friday o Biyernes, hihina na po yung easterlies ng bahagya. Nakaka-affecto pa rin ng coastal waters ng Eastern Bicol Region, Eastern Visayas. Ang ibang areas po, magiging light winds muna lang mula sa silangan. Nandito na po yung amihan sa may malapit po sa coastal waters ng Vietnam. And pagdating po ng Sabado, ng hapon, yung hanging silanganin ay papalit po yung hanging hilagang silangan o mahinang amihan at napakahina po siya, okay? Calm to light winds ang magaganap po sa Luzon, Bicol Region, Visayas, halos buong bansa na magkakaroon po ng light northeasterly wind flow o napakahinang amihan. So, yan po by Saturday. Okay, so dyan muna natin dinatapos ang ating wind forecast. In the next couple of days, bibigyan pa na naman tayo ng bagong update. Dito naman tayo sa ulan. Ito po yung daily rain forecast mula sa European model from windy.com. So, kasalukuyan, yan po yung ulan sa Bicol. Dahil po sa shear line. So, ito po yung shear line. Okay. By tomorrow or mamayang gabi, midnight, akit ang shear line. Actually, unti-unti na po siyang hina. Makaka-affecto pa rin sa eastern sections ng Northern Quezon. Baka yung ibang clouds mag-penetrate po sa Metro Manila, so expect some showers. And Thursday morning, hihina na po siya. Thursday afternoon, ayan na po, may mga paulan pa rin mangyayari sa eastern sections ng Luzon from eastern Cagayan down to Northern Quezon. Dahil po sa pag-shift na po mula sa northeast monsoon, easterlies na po ito. Bicol Region, mukhang sisikat ang araw bukas. Okay? So, huwag kayong mag-alala. Mukhang may sunshine tayo bukas sa Bicol Region. Lalo po sa Camarines Sur,
And Visayas and Mindanao, nandyan pa rin mga localized thunderstorms dahil po sa easterlies at possible surface trough. Biyernes po ng hapon, nandyan na naman po ang ulan. Ito po ay panibagong shear line o pwedeng part pa rin ito ng easterly surface wind flow na pinapalakas ng La Nina. Kaya may mga ulan po tayo sa Friday afternoon. Yan po, ibang portions po ng Bicol, Visayas at Mindanao. And pagdating po ng Saturday afternoon, babalik po ang mahinang napakihinang amihan. So halos wala masyadong ulan sa Luzon at Visayas. Dito na naman po yan sa may Mindanao ang mga possible pag-ulan, lalo na po sa may Eastern Davao Oriental o Eastern sections ng Davao Region, sa Caraga lalong-lalo na. So, anong dahilan? Yung shear line po. So, may bagong shear line na mga ka-affecto po sa Hilagang Silangang Mindanao. Yan po ang Caraga region. So, yung mga kababayan natin sa Caraga, mag-ingat po kayo dahil po sa Sabado at Linggo, may possibility po ng mga pag-ulan dyan at mukhang sa Linggo aakyat yung shear line sa may Eastern Visayas. Okay, sorry. That's blue dapat. So, yan po. So, Sunday aakyat sa Eastern Visayas ang shear line. Bicol naman medyo okay. Okay. Punta na natin ang Global Tropics Hazards Outlook ng Climate Prediction Center. Valid for the next 2 to 3 weeks. So, sa week 2, valid January 11 to January 17, ang Pilipinas ay magkakaroon po ng more than 50% of above average rainfall. So, nandyan pa rin po ang epekto ng La Nina. Week 3, valid January 18 to January 24. Same pa rin, ang Pilipinas ay magkakaroon po ng more than 50% of the above average rainfall. So, talagang walang sawa po ang mga pag-ulan sa atin. Huwag nating pansinin yan. Ganyan talaga. Nasa La Nina pa rin tayo. But in the next few months, ito po ay unti-unting hina. Ito na yun yung ating forecast na binabanggit kanina. Galing po ito sa Columbia University and International Research Institute nila. Okay? Ito po yung El Nino and La Nina forecast. So right now, it's at 67% ang La Nina for December, January, February time frame. And pagdating ng January, February, March, papalit ka agad ang normal conditions o neutral o lanada. So nakikita po natin dito, aakit bigla sa 62% ang neutral condition. Remember, kahit tapos na ang La Nina, yung epekto po ay pwedeng umabot pa up to 3 months hanggang dyan. So magko-coincide po ito sa tag-ulan sa darating Mayo. Now, February, March, April. So, titingnan po natin yung kalagitnaan nitong series of months, okay? Ito kasi yung season. So, February, March, April, aakyat up to 82% ang neutral conditions. Then, March, April, May, 82%. April, May, June, biglang bababa na po ang neutral condition. March, June, July, May, June, July, aakyat ang El Nino at 46%. June, July, August, magbuboost siya sa 60%. Then, pagdating ng August, September, October, nasa 65% po siya going into a slight El Nino. Anong consequences pag may El Nino? Ito po ang mga sumusunod. Magkakaroon po tayo ng droughts. Kulang ng mga pag-ulan, below average. Ang problema po, mas marami po ang super typhoons pag may slight El Nino. Umabot po ng 8 on the average. So, sana hindi na matuloy at hindi tayo tamaan. Ano pa? Ang mga dams natin, all over Luzon, Visayas and Mindanao, magiging empty. So, delikado po yan. Kung mawawalan ng tubig, magkakaroon po tayong problema sa water supply, as well as electricity. Okay? So, let's hope and pray na hindi po mangyari ito dahil bigla yung shift niya from, from La Nina, biglang neutral, then biglang El Nino. So, sana naman hindi ito matuloy.
para neutral, normal pa rin ang ating climate at normal din ang mga pag-ulan sa ating bansa. Okay, ang El Nino at La Nina, lumalakas po sila umpisang October hanggang February. Yan po yung kanilang peak strength. So, yan muna ating update. Babalik ulit tayo in the next couple of days. Ito ulit si Mike Padua nagpapaalam. Mag-ingat po tayong lahat. Be #weatherwiser. At maraming salamat po sa pagpanood at pagsuporta sa ating channel. God bless to all.